Oh, sige, basuhin Ayan ka. na. Ayan na, guys. Tara, tara, let's go. Linis na yun. Na ano? Linis. Yung, ano? Yung ano? Ayan guys, at kami bibili ng tubig. Bili kami ng tubig. Ayan na guys. Guys, dito sa amin guys, kanya mineral guys. Ayan. I'm rich. Ayun, yun. Ayan guys, at pag sarado dito nga kami nag-ano ng tubig. Yan o. Pag sarado guys. Yan. Guys. Hindi, wala. Dito na lang pa. Si, Ayun para pala. malinis. Tuwing gabi tayo dito eh. Sa umaga, di nalilinis. Dito tayo sa gabi. Diyan tayo sa umaga. Palinis muna natin kay Bossing. Di masyado nilinis. Nalilinisan dito eh. May ground pala yung boss. May nag-ground si Bossing. Ang laki ng ano. Laki ng tangki, no? Kung pambayong gagamitin yan, ilang buwan kaya yan? Baka Pero- tatlong buwan pa. Kahit ni 6 na buwan, no? Hindi maubos. Hindi maubos yung boss, kaya 6 na buwan na. Kaya siguro magkape ka maaga tanghali gabi. Yun nga na guys. Kasi dito kami sumasalok eh. Sa labas eh. Ito yung gabi kami sumasalok. Ang problema, hindi na nalilinisan. Malinis muna namin. Ngayon lang nalinis. Ang ngayon lang malilinisan. Hello yan. Sino mo? Puro ang mali ka mo siya. Ayan guys. Nilinis ka lang. Wala. Yun nga na guys. At nag-shoutout dito guys. Sumunod mo ng pera. Pag ayaw dito, dito mo pindutin. Ayan na. Ganito, mano-mano yan. Tuwing gabi, nandito tayo sumasalok. Ayan na. Ilang nga, Pwede di- daw dito. Piso, Pinalinis muna lima, natin. Pinalinis muna natin. 10. Ay hindi. Piso, 5, 5. 10, 20. Piso, 5, 10, 20. Yun guys, ano, presyo yun oh. Pagkikita nyo naman. Yan guys, at ito nga, maglalagay ka ng pera, hindi naman dito ah. Pag dito mo nilagay, ibang shushushut. Di yan gagana. Ayun oh, papat ko yung tubig oh. Papatak na. Ayun, napatak na eh. Dahil tumagal na rin yung mga tao mo. Ayan guys, nagpapatak na. Yan, ganda to guys oh. Ayun, sobrang ganda guys. Yung lugar dito guys. Tahimik yung lugar dito guys. Natay aming motor pa. Ay, ito na, magbabayad tayo. Magkano? May bulak pa. Magkano yung G? Yan, Tagi 15? 30. 30 bucks. 30 yan, 30 pesos. Ayan guys. Sanitary service. Laki ah. May barangay permit. Ito ang barangay clearance. Ano? Permit. May safety inspection pa sila. Certificate. Kaya mo yan. Hindi mo yun. Kaya mo yan. Hindi ako marunong magbuhat niyan. O magkano? Ayan. Hindi ba nabayad ko na? Pwede bawat karga nito pa. 15. Nabayaran ko na. Yan. Okay na. Okay na kuya. Oo, okay na. Pag tapusin mo muna yung video mo dyan, Jing. At ito tayo ng palengke. Sige, kaya when security babuting.